Welcome back mga ka-studio to another outdoor cooking. For today's episode po, magluluto tayo ng baby back ribs barbecue. Pinoy style po ito mga ka-studio. At nasa bukid po tayo ngayon. Ito po yung baby back ribs mga ka-studio. Na kinuha ko po ito sa Pork Belly Slab. So ako po yung naghiwa nito. So ang kagandahan dito mga ka-studio, madami pong laman. Ayan, siguradong makatagbaw gini sa kalami. So tara, simulan natin to. Hugasan muna natin. Yan. Tipid tayo sa tubig kasi nasa bukid tayo. So, dito na tayo magtitimpla. Unang-una, Silver Swan soy sauce. Yan, madami po. Tapos, maglagay din tayo ng brown sugar. Yan, madami din po. Tapos, ketchup UFC. Yan. Saka mayroon din tayo ditong black pepper mga studio. Kunting asin. Limonsito. Mga kuan po mga studio, mga 3 lang gamitin natin. Yan. Maglagay din tayo mga studio ng ahos. Ito po, ahos. Apat na piraso lang po. Yan. Tapos i-mix na natin to. Mix natin ng maayos. Gusto ko lagyan ng sili to mga studio. Kaya meron niya akong mga sili dito. Yan. Para medyo manghang ba. Yan. Tumihan pa natin yung sili. So it's up to you mga studio kung ilang sili yung gusto mo. Kasi ako mahilig ako sa manghang eh. Pero kung mayroong kakain na bata, huwag nyo pong damihan baka hindi makain ba yung anak nyo. Yan. Mix natin ng maayos to. Tapos pag na-mix na, yan, ibaba natin to siya. Para mapula po yung kulay ng ating baby back ribs. Babad natin to siya ng mga 30 minutes mga ka-studio. Yan, balikan natin to after 30 minutes. Proceed tayo, lagyan natin ng kunting tubig. Kunti lang po kasi papakuluan po natin to. Yan, mix ulit. Mas gusto ko ganito. Kasi dito na part mayroon to siyang marang membrane ba. So para manuot yung lasa, dapat ito yung nasa ilalim. Tara, salang na natin to.
Pakuluan natin yan mga studio ng mga 45 minutes po. A few moments later. So okay na to mga ka-studio. Yan, medyo mainit na dito sa place oh. Yan, mayroon pa konting sauce. Yan po yung gagamitin natin para pamahid. After nito, grill na natin. Liktarin natin mga ka-studio. Yan, luto na pala yan mga ka-studio. Hindi natin patagalin to. Tara po, tikman na natin to. Ito ni bukog. Hindi rin eh. Yan na po yung finished product natin. Buhayin natin to. Luto lang ito ni lambot. Oops. Wow. Lagyan natin ng kunting kanin. Yan. Thank you Lord for this food. Amen. Tara po, kain po mga ka-studio. Panalo po yung lasa, barbecue na barbecue.